ng ating second day na ng ating araw na kung saan medyo messy yung ating hair ngayon. Nangarag na naman kami kanina sa pagpunta rito at pag-aayos. Nag-iihaw si Michelle and nagsisimula na rin. Marami-rami na mga tao ganitong oras. Kanina wala pa masyado kaunti pa. So meron na tayong mga boys. And baka na lang ninyo. Ayan. Ayan na. So meron tayong second family, second group na nag-fill out. Ang bango ng durian. Bango ng durian, nagugutom ako. Dami yung durian, no? Wag na, okay na tayo. Ayan na, kanina medyo umulan po mga moms. Ayan yung mga bisita natin. Andito lang yung banda. Ayan, yung stage nila. So malapit lang dito sa amin. Nahang to din. Halang. Kami ng family kumakain nagdi-dinner. Ano ni mo? Sumakit ang ngipin. Anong pinakain mo? Dapat chicharon Chicharon. Yeah. Ako na, sa Pagpaganda tayo. Ha? Dira? Parang puro tayo puro tayo lakad buong linggo. Ang dino. Dapat yung natitirang ulam yun na yung dinner natin. No? Pala. Kalimutan ko. Guys, ako para maganda ako. Diba? Ang papsi nyo, diba? Simple lang yan. Halito rito flash on. Balot, Benoy. Tanan? Ay, Paloma! Bawasan mo yung yen. Sila lang na dito. Ano? Pwede na kayo. Wow, sana all. Luluto na kami ng kwek-kwek! Kwek-kwek! Papa Bem Bem TV is here! Bateng and Marian, ayan na rin. Ang mga akla, dumarating na. So, hanap na sila ng mapagpupwestohan. Game time. Huh? Ba't wala ka ganyan din? Diyan ako, yan ang gusto kong tanungin. Bakit wala akong ganyan? Lipstick. Mukhang may na-esmering hoy. Aray! Sumayan ka dahil. The general meeting. Asan mo? Maguli na? Diba? Ay, akala ko si ano mo na yan. Pupunta raw pinsan mo. Akala ko siya na. Ito may bitbit na bata. Halika. Wow! Grabe! Lami yan? Sharap? Wow! 16! Uy, mukhang pinaghahandaan mo mamaya. Wow! Sana all. Vitamins? Oo, pampatibay. Tulungan ko. Round 2! Grabe naman yan. Wala ka na sahod, Day. Ang importante, handa po siya mamayang... Ay! Sana all. Saan ka pa? Napunta ako dito sa unahan, so pati dito sa likod namin, ayan, mga customer namin nandito sa likod, tapos may mga review. Saan kayo pupunta? Wala na silang maupuan. Nangangalay na po sila mga moms. Nangalay na! Kaya pa? Ito na mga akla, mga social climber, diba namin mga friends. Ang dami na pong tao. Hinahanap namin yung mga teachers na iba, wala eh. Baka naligaw o nawala na sila. Jel!
Ano ba yung pulutan na yan? Tanawa. Magkakaibang pulutan po nila. Ano ba to? Oh, buwang talaga. Magkano yung Hindi, pre-taste namin yun eh. dapat mura lang yan kasi hindi nila rin. Ayan na! Madan! Si Madan! Ma Eto. Susubukan lang natin si ma'am kung pwede. Ma'am, paano yan? Wala pa 1,000 yung pera. Sabi ni ma'am, charot-charot. Payment na tayo. Social kami rito, may OR. Ganon, legit. Ayan talaga yung wala na nga. Hoy, di ba nakarami na yun siya? Oo. Thank you, ma'am. Na, o, di ba? Gidagan taong ko. Ano na ba kinokolekta mo? Ha? Ano yung kinokolekta mo? So, puro ka sweets. Dili. Dili sa sweet. Okay asin dito. Ang siya fruit. Ha? Mga kulay. Parang salad. Oh, unsa sa'yo? Magkaon na! Grabe, may patikot pa po si Donna. Ito ganun mamahaw. Na, may ano doon, open? Sana all. Kaya pala naka-lipstick ang red. Oh, di ba? Walo. Time check mga moms. 11:39 na. So, ay! Kay Paloma, isang case daw. Para kay Paloma. Hindi pa ba naubos? Mamaya pa. So mag-aalas 12 na mga moms. Medyo ano pa. Hindi kaya kahapon na. Dito oras halos wala nang laman. Kasi marang hilaw. Hilaw man! Hilaw daw. Ano na naman ba yung hilaw? Ito po kasi yung pulutan nila. Hala! Hala! Hala pa! Grabe, nangabilat, oy.
siya yung ano, ikaw yung mga nasa video ng Japanese. Japanese yung may mask, tapos gumaganon lang. Diba ganyan oh? Diba nakakabata yung bagong haircut? Bro, 21. Hindi 19. Ay, isa mo sa Squid Game. Ay,